Ayan, so magandang araw mga kasampiyon. So wala nang bagyo ngayon kaya isabay tayong nagtrabaho. Nagburaot ka dito. Ayan, so sabi-sabi surti daw yung ganito kaya ito muna yung ilalapang natin. At dahil naman tayo ay oto-oto, naawat tayo ka di. Tirahin na natin to bago patirahin ng iba, di ba? Kasi ganun daw sa life, habang may opportunity, grab na agad o di ba? Parang taksi lang. Pero ito talaga yung purpose natin dito. Tayo tumulong piman. Ayan, so dahil taday may isang skills tayo, naglaing tayo na yung aksirado. Kaso sobra tayo nga excited kaya nalipatan tayo nga awan gayam karga na nga complete. Ay nako, kung kompromisa gamin man ng tipan panunutem. Actually, kas tagamin no first man ng aksirado kaya kasla narikat manen kas makita mo tita formation. Dibagay dahi tanga aksirado nga mukong. Ayan, so habang nagsisirado kami ay nakikita namin yung ulan doon sa bangaan kaya ay pardas manen. Sige, magbabay ka. Magbabay ka. Bye-bye. Bye-bye mo di lolo. Baliktad. May ka. San sinilas mo ay? Sarap. Tingin ta baliktad. Ayan, dahil sa adante udon sungain paunda da kami nga agawit so iawit ko kanunibos na malak. Let's go malak. Picture. Ayun, naging dominant din kinapudaw mo ah. Iho. Pertanin. Mandang kadingin. Let's go, man. Ayan, so andito na naman si paring malak. Tingnan aping mo ah. Ay, hindi pala siya marunong magsalita pa kaya kinakausap ko muna yung sarili ko. Bayabas. So yun. Medyo adado na ang bunga. So may git mo. May hold mo di. Duoy. Ayan, so bago buburasin tong bayabas na to, ipapakita ko yung ritual. Kastoy pa, kasi ganyan nga. Anya ko nam, kansi ay. Andun sa nga to. Dami-dami pa. So baba ka. Oh, si. Nene, malap. Lulipap. Bayabas. You like? Eat mo man, eat. Eat mo. Matt. Ani. So kailangan kasing i-check pa niya eh. Kita mo nga kang kanin nakasanto na kanin mo. Pero dati naman siyang kumakain ng ganito. Excuse me. Ayun. Dami. Kaso naunahan tayo ng ano. Ayan, na-over na. Kaya hindi na natin kukunin. Kasi usually kasi sa mga over na nahinog, mayroong uod sa unog niya. Sa loob. Ayan oh. Ito yung over na nahinog. Diba? Tingnan nyo, ang pangit sa. Grabe. Let's go. Nay. Hold.
Tana lang ka na boy mo. Okay, so tinapos na ni Bye-bye. Malaki yung vlog. Bye-bye.